Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Andito po tayo ngayon nasa Boulevard, Riyadh, KSA. Tara pasyalan natin dito, mga views dito sa kung anong place dito sa Boulevard na to. First time natin pumasok dito sa Boulevard na to. So nakapasok na ako dito dati. Ang pangalan niya dati na Riyadh Season. Okay, mga idol. Makauling mata inin. Tag-tag alih hala. Inin dari kiri-kiri inin. Uling mata to. Nahihilo na ako dito. Grabe, ganito lang yung daan, paulit-ulit, pabalik-balik. Nahihilo na ako. Ito yung kasama. كم حال بي؟ بكره تشوفني ابوي يحب يتابع بلد. ويلكم تو سعودي عربيا ها؟ Okay, welcome. Aywa. Pag ada si Coco yung paano. Coco. Coco. Tabagig na hek na. Dito tayo ngayon sa sa Riyadh Boulevard. Ito yung mga kasama natin. Labas kayo. Ito si Moods Malat. Yung page niya, Libangan Music. Yes. At saka ito si Litz M. Yun ang pangalan ng page niya, Litz M. At saka ito yung kaibigan natin na marami kaming vlog. Ang kasama ko nito. Tangga mo muna yung yung mask mo para makilala ka naman. At saka ito, dapat walang mask para makilala. Dapat walang mask. Tanggalin mo yung mask mo para makilala ka naman ng mga fans ko. Ayan. Oh, sama-sama gustong sumama sa vlog tapos yan ko lang yung mask niya. Tanggalin mo naman. Ayan si Coco. Pag kami nag-request tanggalin yung mask. Oh. Ayaw niya tanggalin yung mask niya. Ewan ko. Ano, bungi. Bungi. Hindi, baka kulang yung ngipin. Oh. Ayaw niya tanggalin yung mask niya. Ito yung kasama natin sa mga vlog na to. So, yan. Eh? Polo, ne? Mat, polo. Saya ini polo.
هلا والله فلبينو كيف الحال؟ كويس؟ كله مية؟ حبيبي حبيبي Tuwang-tuwa pa sila حبيبي dahil makita nila na nag-video tayo. Gustong-gusto nila makita sa حبيبي vlog. كيف حالك؟ Ito ba yun? Ayan sa kabila. Ito yung magandang face. Wow. Yan sa Bolivar. Kan bulu-bulu nih kan. Bulu nih. Karena aku ngeliat juga. Bolivar Studio sa Riyadh. Kamusta? Haji Dinosaur. رجعناها العربية في ديناصور.
ماشي كويس لانه بطاطي. Dinosaur. Dinosaur. Ito na yung ano, yung place na pinupuntahan natin dito sa boulevard na to. Minsan madilim. Ayan po, ang gandang tanawin dito. Ito yung gate. Hindi. يا حمار مين المعاق؟